Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan iti kalman laeng ni Randy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta damang paypayapay kanyak nga medyo nalapsat ng baketan. Ada iti sango manong nemi ti maysa nga grocery irindro ta damat di kita nakaparada nga tricycle nga kasla siyaksat kurso na na siguro ta pinayapayan na. Nagsasunti nga aglugan kayo manang. Di kita nakaparada. Di kita nakaparada ang sut pagluganan niya. Sut at agpagla ay kasi kamit ti kayat ko. Kaya paypayapayak mat idakat, didak matikas kaso. Umayda ko maliyot na magkatin na nagiti karga. Ang masaan damot nga umay. Madamamat ti panagchichismis da. Di kita chismuso. Marites nga tricycle driver. Magkita-kit na tutungtung da. Sige nga rin, manang. Siya kung mangikarga karagiti kargam. Manong nemi. Opat nga karton ko na. Dua timpaunig ko sa koing kabil ti bagat at compartment likod ti tricycle ko. Damat sige na pagkalot ko. Sumrekan manang. Yudok dito yung sa bali pa nga karton. Sumrek manong kit medyo nalokaisan di bestida na po. Nagparang tinapudaw nga legs na. Bakit tilanganang naglapsat ti pamagina Diyos ko dyan? Oo, natagarigid nga direct na makakita ti kasto nga legs manong. Bakit medyo akuripat ba tirupa ng titakyag na ti barukong na manong. Oh, nasukog, nabukal. Kasla ti brana kit awan ti ananday pasukot na. Buwan. Ayan. Oh, inta karon na. Ay. May saktikit kita ma barok. Ay, ading ko na mamanang. Ay, manutaw mo na ya. 25 ko. Sa bagay, 45 ko may lang. Di, tanda rin kagudwana. Yung kaslagtawan ka lang, 25 mat manang eh. Uno, hanggang sa wawagan di manang. Sus, tadulad masaom. Alalalan, pagandara mo, pag itulutak kang kakadi, anat nagan mo? Manang ko na. Anat nagan mo ka di manang? Salbe, salbasyon. Nga awag na kanya kit salbe. Salbahe. Ada na kita mga uyo kanyang nakukang salbahe kang makit kunada. Naungat ka siguro. Hala ka naungat? Naungat ti pagungtak. Salbe ka nang latang kanya. Tangarodan salbe. Oo mo. Inikat ko ti manang nga awag manunay mikit salbe ko nagparang di pangis nga kalid na. Pustiso nga tanting ipin na. Hampa. Ang pustiso. Naglapsatan na ito nga babae. Hamat unay nga dayo manunay mitin ang itulod aking kuha na. Dahil nakalukat nga gate. Isarak mo tambarok. Oreta. Ay, ading ko. Natnaga mo? Randy. Ay, isarak mo dito Randy. Okay, orekat nakalukat. Insarak ko iti gate manong name. Insarden ko iti tricycle. Hindi mo saagak. Nagikat. Nagika-disaga ko. Karag iti kargana. Yung inikat ko muna at makaserak ang kuwana. Tapos makadisag. Oma, idum saag manong. Pero nga medyo yung kayang nagparang ti pantina. Pow! Sipukal ti legs na ito nga bakitin na yan. Sabi nga bakit? 45. Bayot lata. Ala, isarak mo ba siya na? Katawan sa mo ta kadwak. Nagito ka dera po ya. Awan tao ti uneg ket nakalukat ti gate. Naman naman na ita ka anak balog. Ti asawam awan na panagubra balo akon. Oh, abay nga naklakat ka na kang gabalo ak. Kurso na danak kumay nakarben. 25-45 madi nga pagtaya iti huwetek mayat manang ay mayat huweteng
Haan jay luto. Jay 6:45, 25:5, 25:45, 5, 15, 25, 35, 45. Kaya akto. Puro 5. Awang kadwa na nagpaiso manong name. Inserek ko dagiti kargana, indiretsok manong name, iti kusina, iti dining room. Aya po ya, nagriket ka na yatek may maysa. Di matatakad do mo ya? Adda ka nakak. Nga teenager, 14 years old. Pagbasbasae ka, dati college. Ay, takto man hindi dyan nga junior. Ikang bagagkang kuha ng panawan ng tibalay, hada libre patan ng i-recaptigate. Ngayon nakalukat itay saan? Nakalukat at nakastart nga rin tricycle. Ay, manuwem na pagpletek. Gagangin nga plete. Gagangin, ato karga. Ito ni, awang pagsuplik. Nagdaklimot nga minit sa ngaribo. Keep the change. O pagkatawa ka. Baka inganto pala mangan. Mamangan karinderya, supay. Mga to yan. Di ka mumuteng? Mumuteng, ano panawan na? Ngem no adda ka duwak sana ka mumuteng. Awang pa asawang? Baruak pa girlfriend. Kasinsina mi lang. Tapay. Gabot a tricycle driver aklayang. So, hindi na kinayat. Nakasabol ti sa bahali nga na may mayat ko ti biyag na. Naglukumat ng babae na ita. Gabot a tricycle driver ka. Apay, ti kasasaad ka di ti biyag, di pag-ipasaran. Sa bagay. O na, baka kahit mo tagbir. Na uminom maktibir akit, iturog ko malpas inom. Di maturog kan to. No kahit mo aircon, dapat aircon na kawarto. Yung sigurado nga asawam. Awan. Abegas na pa nang kitam kanya. Ibagamon, idiretso mo. Prangkaak. No kursonadak ti may isang lalaki ibagat. Kursonada ka rin ni. Di mo kaya tigas kanya kabalo? Mga opisina. Iti bangko. Sa may isa. At bensyon nga wawatik, iti papatay ti asawa. Digiti anak ko. Taluda. At asawa ng Jay na una. Agbasbasa sa Jay Manila di kinituwa. Awan ti problema kadakwada. Maawat na. Di pa nagkasapula. Basta sa anak to kasaktan. May katawa ka. Madlaw ko kursonada na kitepay lang, di ba? Naglapsat kamin, balo. Kasi mabig lang ha. Iruang kat mainom. O rin sakit dominom makmet. Kaya doon na dagaangan na, kinagtupay lang digos. Habag kisundo. Maturog tad nga doa. Manong nemi kinam kadlaeng iti gasat no dumteng nga dina oras. Nagplete ak nang 1,000. Kalbasan na painuman nagtibil. Nagimas petindasar na pangal daw. Saan to idasar ti bagina? 45 years old manong mas lagtawon lang ti 30. Nagswerte ka Randy aya. Siyempre, baka mangtagtupay into no agawid hak. Baka no, ganam kadlangan niya. Nakataluak abir manong nemi katagpaspasaklot nutin. Agpaspasaklot nutin. Naaram dito nga balo. Among ka di Randy nga nabayakin. Mano katatawin nga natay tasawan? 15 years. Ha? 13 pa lady? 30 years old at lady. Kapigsak. Kahit mo suwan, ita lang mapasamak. No, at mapasamak ka na ta. Ita lang. Ita ka lang kapag ita lang nga nagkursonada. Kursonada ka eh. Oh, Randy.
Ingato na maten manong name it t-shirt ko kidney. Romansahin nakbaten di kayat na. Apo, nagmatsyuk ako na. Nikit kini-kini din na maten ti mo nga iti. Manganta pa yung muna. Kahit mo't mangan kanya. Nagpulutan taman na. Mabising ka kadipay lang. Kung naman na nagdikos ka pa. Kayat mo, shower ta nga doon. Timakder manong nemi kat napan nangala ti. Napan nangala manong nemi iti tuwal. Megan. Oragat dalawa ti si Army. Oh my God. Opo na paana kung nagpaiso manong nemi apo naglawal nagpaiso naglinis. Mabaling nga panganan, namaling nga pagturugan. Naguyusan manong nemi kat inikatnan nga namin pinsan ti pagan-anay na opo na pintas da ito nga balo bakit ito. Kasla palasang pa ilang manong. Kitang tagi duwa mansanas na. Kasla virgin pa ilang manong. Kasla kababasitan iti mansanas natangkin langit dito. Kadagpay sumanong nemi. Isot imo na nga tinukmaak. Pinasel ko kit apo. Hampay nga naroom nga chiko. Natangkin. Inamalak manong nemi ti corona na sa kuninutmot. Randy. Mansanas gayam ti. Damwe ma. Uy, ha? Inikat na ti t-shirt ko anong name ka simublat mo nang ko iti barukong ko. Nagsinsinublat kanina. Iso na mismo manong name iti nanging babae ti pantalong ko imbatik ti sapatos ko manong name iti ruwat ti banyo. Manong name iti may babanan ti brief ko insakmulan ko nang Napo na yung dati nga balong anong naglaing. Kasla eksperto manong naming agkunot. Naglaing ang mga anti-ice candy. Yaw-awak lang ang pumsuak manong. Numuno ta mo nagkagat-kagatan. Sana mapan dilpat-dilpatan manong naming. Orela makiki ka po ta. Dadya abot na manong naming ti mapan na dilpat-dilpatan. Galing mo, balo. Lamo-lamo kami manong nemi at nagmaymasan ti bagimi iti sirok ti shower. Nakabarbara ti riknak akasmet iti kinabara na. Nakaslasaan nga kabailan ti danom manong nemi nga sabsaban day tangabara. Uwan inintip kumitlahan ti shower. Kada ito ay namalak di kiti lips na manong nemi. Kapatad na may paspasurot nga danom, iti rupa na nagtedted aging gana iti lips na katilngunak pa yun man. Raimi, mas tagi di bibig mo, balo. Sa kumanin yung pababa, nayantamanan di kiti bibig ko, iti duha mansanas na. Sa ako yung pababa, imbaklay ko, timay sa asaka na manong nemi, imuna itay nga nangan, sumarunok batin nga mangan. Magurik ako nak. Ginawaat ko dyan sabon manong sabonak. Hapay, naraman. Kat no sabonam sa mo sibugaan, buguan, awan do traman nan Randy. Nemi mas no kwa traman na. Binugwa ko nakalpasan nga sinabunak manong Nemi kalpasan na daytan. Yung muna kininik ko manong Nemi ti perlas. Sa ko insel-sel manong Nemi nga nyo nagtidilak ko na Randy. Nagbara manong Nemi. Nakabudpudot ti uneng. Agpisaw-pisawan ti dila. Agburnok manong Nemi. Talaga nga mail-iliw launay dito nga balo. Nagmenopos kan. Hampay. Mapututan nagpay, Randy. Ba mga ron tapututan ka.
Marcos manong nemi iti uneg ti banyo ti Macderak ket nagmaymaysan ti bagimi iti ang malakbanen iti lips na sa ko imbag ka. Nataytayag ak kemisuna manong nemi. Iso nga pag-iso, iti isalat ko, nga isalukit manong nemi, pag-iso nga batog ti ulo. Inasalukit ko manong. Permi kapag isumat manong nemi nga mayat kondisyon ti armas ko. Apag serekop, tsak ko na ako. Naisalukat ka, naisabit ka. Kahit kasta unit, panagin iniin na ti patong na manong nemi, at dabay nagdigundaway nga kumpet ititenged ko ket ipangato na ti patong na saan ti baba. Oh, tulungak bet manong nemi up and down. Oh, Randy. Nabayagin Randy, mapano ko. Oh. Tuwen manong nemi iti uneg ti banyo, kalbasan na rimor kami ti banyo, iti uneg ti silid na. Dito'y nagkabu kami ti rabaw ti kama, uril na kabasbas sa ti bedsheet manong. Siyempre, papanan na ko mga di aglipyas. Tanukas tama nung nemi nga malpas. Alamanin ko na nakaslagab abrot. Alamanin Randy. Agor kata kinanatapay. Oh, kailan kan mesa. Nabanog. Matmaturog. Riingag. Agriing data. Agriing. Kailangan agriing. Iyusok ko. Narabawag ka ito iyusok ko. Randy. Ang biyamanak na dimteng kay tibiyag ko. Itad ko amin nga masapul mo ikarik. Urit adakal ti sweldo. Nga adakal pa ti pension ko. Saan na pa'y talon mi. Nga paabangak. Saan na pa'y apartment nga papaupaan. Peso? Uy. Anda mabaling ko. Bak na. Isong itod ko amin nakasapulam, Randy. Basta itod numat kanyak ti kasapulam. Karaksa ko. Oh, Randy. Oh. Naisturbo kam lang manong nemi ili at nagtaw-tawag. Ado tungo ta adasimrek adasimrek. Nga mga bagbaga. Ante! Ada teka nakakon. Amol tekas kaso. Sa bagay. Agay na natapay lang. Agornong tamanin. Okay? Sakla tapay na turumuan. Sunod ka anak ka. Kaanak ka. Anak ti inaw di kang hapsat ko. Pagbasbasa ay ni June. Auntie? Ay, John. Anak dito kwarto. Asa ta kin tricycle na yadan tunag. Dito nagluganak. Nga na pa nag-grocery. Ayun na nga rin nanti. Ada ta CR. Nasakin ko no buksid na. Nakabaybay nga rin ti CR. Gusto gayam. O na, nagkapuam. Loko ka. Pinanawam ti balay ka nakalukat ti gate. Nagdardarasa kami tayo. At tinawagan na ti barakada kanti. Sorry anti. Nangan. Hambay anti. Ilalalay mga kalatan. Tarong marakon. Magnakan tulatan jay. Sango. Inakaro din. Agor ka. Di ka pinangan. Namin naduwa ka na nga ni tayo. Si Kawet. Ika mabisin. Saan ka mabaling nga magkilala ka ni June? Baka chismis. Gura mamidlaan. Inuruhan na lang ti wallet naman ng name 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, alaman, kwarta. 10,000? Huwag kaya, cellphone mo? Kagangel at cellphone ko. Gura ka. At damay sa cellphone ko nga dyan ko sa rin. Nabindas pa lang. Ito yan. Ang pre-request ka ito kanya ka. Dito tip account ko. Tignan mo kanya sa cellphone number mo. Okay? Okay. Tawagan ka na ko, ha? Numasapol ka, tawagan ka. Okay?
love you, honey. Kahit kang nasawain. Hindi na kaparita ng kita anak mo. Saan? Malangsit na hindi mo kaya ti makiasawa ti kas kanya. Baka no, wartak laing di kali kagumam. Summer ta. Kali kagumak pitira pintas mo, kinaimas mo. Salve. Salbahe ka nga talaga. Sige, nakarotin. Sige, listo. Dagang padbadlap. Uri makita na, nagapok ti CR ko na ka. Si bagamot ka nagapok ti CR. Kasta unit pa nagsagsagawisyo ko, kabayatan manon na mga patarayak ti tricycle ko. Okay, damgad lang no dumteng tigasat niya. Oo, 11,000 to be exact. Sakit talaga nga nakaimimas na dyan nga bakit. Tiraman na manong nemi. Kasla saan pa nga bakit. Kasla. Basta, naimas. Saan ako nga nagpasada manong nemi. Nasapa, hindi kasi murag, hindi karinderya. At dali kita madaman ngamin inom manong nemi nga nasapa. Kinakti oras manong nemi, agalas 13. Uy, birti miriyan na yun ah. Lunog yan man pare. Kaya kasado nga pa nagbasada yun. Ha? Nagkirigat mo pa sa daan? Sige. Sa anak mo ito nagpasada? Makilamin sa anak ka na kayo. Miss! Saan ka kiss mga beer? Uy! Abi saan ka kiss? Ano, di ko kaya? Kaya, i-reserva mo lang tanti sa case. Okay? Yung sabo pala irurami na kitag mabaawan. Si Kamit, pang Randy, glastog ka ba rin? Oy, sana glastog. Munod ba ito may sa case? Mbit lang. 2,000 na eh. Amok na surok lang sa ribo na may sa case. Dagit datakwa lang, sobra na, pulutan. Amin nga na yung masa pulutan. Dasar mo to yun. Nangabak kan sa amin wedding. At nakat kwarta wedding nga kalikis ni. Ewan na ya. Nakumahal nangabak kat wedding. Hindi ko narurukit nga kwarta. Anong nakapidot ka? Kas-lakas tapad na rin. Nagasat do dumteng madre. Di mo mapupuutan. Apikas lang ka lang napaksuyan. Ana? So ay, miss, lakit ni Manong Randy na yan, amum tinagang ko Melanie. Melanie, tamang ko bulalo. Mangdad ka sa gagay sa kami. Alang araw, papututak pa ya. Tabigat pala rin dyan. Awang amin tag-order ti kastoy. Bigat lang. Sige, bulalo. Iyalas to. Saan ko ngayon istorya manong name karigitipadak na driver tinapasamak? Sisak lang, dakda kami laeng manong name siyempre. Kinisalve. Medyo narik na tinom ko manong name ng nakaawid ak may laeng kanda kagroserya ak. Kita kastawan iti ragsak ni nanang edita. Iyawat ko manong name iti duwang supot ka na talagsak. Ne. Limo ko na nga dot na pasadaan ka ne. Nabalor di kita sakpet mo, rande. Di ano ang sasalud-sudan lang. Ni tatang, ito talikod ang. Pakita yung ko na ito. Ano dito? Nagdakla arakan. Dito di paborito na, stateside. Pundador. Nagdakalan. At dapay sigarilyo, at dapay pulutan ditan. Di ayaban na naging barkada na. Aba na, sakwalat mapanin. Ay, Randy anak. Musta't pa nagpasada. Suwerte. Ramanan nyo na ito, baratok. Napa na nga pagkatwe. Nagdagdak ka na ito ka po. Dati tumba-tumba nga punta doon dati. Una, ang tapay yung pulutan. Ang tapay sigarilyo. Ayaban nyo nagiti kakadwayo. Baka nyo may ibus deta. Isus na po oray may salang tirandi. Nakasta ti kinasayat mo barak. No adda swerte ka dumtingin ka. Adda blessings. Iburay mo. Nag-extraman di ko na. Manong nemi, kidot
tingting ko ti cellphone nga inted kanyak ni Salve nagpindas mano. Ket kaputa kasapulan ti load nagpaludak manong nemi and registered ko the data sinapol ko manong nemi ti Facebook account na. Opo, naglaps ati picture na, profile na nag-friend request sa kinitak manong nemi na niya di kita nagyan ti wall na. Amo, puro pang sexy man. Naarim na bagat dati nga talaga. Na-acceptan manong na, na-accept na ni. Agree-ringan, video ko na sigod. Hi, Randy. Wow. Naya mo, doon na ti kwarto. Parang tabarukong mo. Ilang ipakita ka. Kas kalabalasa ka talaga. Ano mayat kan? Nga niya, asawaan na, kasawa ta. Alanganin ka, ala. Api ngamin. Di mo kaya't nga awagan na katagbabakit. No agapay ta, kas laman-labas itla diferensyada, di ba? Di ba ka mga 26 na taon ko, no 30. Ngayon na uri mamuhanda ko man. Sa anak pa yung nagmenopause, baka masikugan na. Memos, agbalin ako nga anak. Mauding anak ko. Menopausal baby. Kinakman na ko mga. Dito na susapo kas lakayat kumanin tumay dito. May ka na. Awanin ni Jong. Sisak manin. Dinakpila ko mga pinagbati tayo. Umay ka? Kaya, kastoy nga rod. Nuto kahit mo pagpasyaran. Nanti kahit mo sawan. Makalawas. Mabata di bagyo. Tagaytay. Burakay. Agani mo ta. Ngaon ti sa baling aramidan ta no san nga. Agpaspasya, nag-shopping, ag-lovemaking. Sa kami naggastos, siyempre. Tun ka, ano? O, itong bigat. Amam tag-drive ti 4 wheels? Amo ka? Di drive mo to na ti matik ko. Innova. Isundo paglugaran ta. Diyak man nakita tayo. Aday, garahe na kumutan. Di mo nakita? Maululsan. Mamanong mausan. Tuwata lang. Ikaw pa kumamang itugot ta. Sige. Yung tunbigat. Umayik kita. Magitugot ka sa pagmanong arwata ma. Ora akong pagkita arwata man. Gumatang sa dyan. Bagyot pa rin nalatan na sa siti. Matino, dayo unay. O, sige. Tulbi ka ta. Manong nemi, siyempre, magkagaranak adumteng data. Nakaturo ka kamota. Ninayok pa lang tiinom ko manong ni. Nakariingak, irita, kasladag kaapak. Bimangonak. Ay, jay. Sisinong ba't na lang? Naglinayat na, kasinsin ni tatang mo. Apay, kada dya inom da. Kasalo ka di dapat sa nga, naging nga, di na malpas na dya. Amo kita, limlimada lang kita, nagdakil dya, inuman da. Ano naman panak sa dya, anawaki na. Ito nga, disturbo ko nak. Gagura ka man, Akil, ulitig. Anak ko nyo, di kayo mabayin. Nung nabarte ka na gawin kayo. Hanggang gisasin nung ba't dito, naglilindayat.
Ako ba't sabsabali ka na kayo? Kakasinsin kayo ah. Siya. Inyalag ni tatag iti mainom. Nga paborito na. Inawis na kayo. Rumamanan kayo. Tanarikat man doon saan na kayo para manan. Kasama rin mo tumayo. Mati uncle. Natistoril ba ba? Tinaimas katurog ko. At abi papanak na bigat. Ang biyahe ka pa man bagyo. Abi parak. Nakuha man bagyo. At nangangarik kilat na tricycle mo. Tatangkel mo. Dumano nga tricycle di bagyo eh. Ay, ada nangangarik kilat kang sikat mga drive tayo van. Ada mapang ko i-date. Angel. Nugas ka sa nulaeng. Sumayat man latibiyag ko. Bago mo mag-set tubig mo. Ikitagasin yun eh. Nakaisang petak dakil nga pondador. Nga naginuman nyo. Sa pulutan. At ito grocery ang ginatang ko. Grocery. Nakachamba kang el. Nakanubiyak iti balo. Nga pensionada. Mga opisina. Sa dapay apartment. Nga upupaan na. Sa dapay taltalon na. Awanin bibiyang nakadagiti at dua pa lang pagbasbasahin ng anak ng danda ni Dr. Pusen. Agasan ta, nakatiti 11,000 kanyak sa mapanggam to di bagyo, makalawas, nag-shopping kam to, ikanak to pa iti kwarta. Kano kaskasan nun lang, pagtulagan min to ti kasarmi. Oh, ano anyat blessings agad, iparaman ko ka na kayo. Nga karuba, kabagyan mo, saan lang ritatag, saan lang dinanak, saan lang absent ko. Okay, nagsurte, kamot ng barok, lukas ta. Nasuswerte ka nang gamit kasinsin mo, ano kas talaeng. Oresan ka nga nagturpos, kata nung makaasawa ka, di balo ka pensionada po. Lakit naman, di kong tukar bang lipat arande. Kaya talaga, masalong kaluipat ka magtasal din ka. Agsisina kayo na. Alam mo, din ka rin nga siyat. Kasinsin, pasensya ka na. Nakampahin, o may makiininom, tigumo, manggulo. So, nung di kailan maanawa, no, saan lang si Mawat, may nakibiyang ni Randy, talagang makapungtutak ka na kayo. So, sabi, gusto ko magkakapyatig, kariri ka kayo. Alala, nagtutos kayo, tama, no, gawin kayo. Manong nami intuloy ko matlat naturog. E di makariingak manong nagbalawak. Aldawin. Ala. Ano timbaga ni. Timbaga ni Salve nga. Ipapangod si balay na. Nanang. Abit di nakarining. Kasi di mo matimbaga nga riing ka. Di ka matagparing. Sapo dyan ka timbaga. At nasama ka papanak. Ingkam dyan bagyo. Kaya di mo matimbag nga rin naktot kasto, di mo kula. Kasi ba sa adang cellphone mo, apay di ka nag-alarm. So sapo, inalak ti cellphone ko man. Tinawaga kisuna. Hamad ka naka-online. Cellphone na. Tinawaga ti cellphone na, dinumber na. Unattended. Nang, ito saranak man ng mga anak ko ta. Grubat ako. Anong name ibatik to ni tricycle ko sa Jabalay ako na. Pinaspasa ko ni tricycle nga napan iti balay da Salve mano. Anong name nakaluket ti gate. Insari ko ti tricycle. Nakaabong pa lang manong name it Innova nga magbaga nga pagluganan niya. Naghapuhak po. Nagtugtugak. Barok. Awanda dita. Nakalukat ti gate. Awanda. O nalipada na siguro ng insara. Naparanda na manang Salve. Interay na to hospital isona. Ni manang Salve? Internet hospital? Wen. Tapay. Manamot ha, kasta o na tiring ko na tayo kaanakan na, papaarayat. Marayat man ti karuba agad timawag na iti ambulansya, nakita kita ng kargado at ambulansya. Ano ting hospital? Iti provincial hospital.
Nagturungan ka sa diya, Manong. Nakita ti kaanakan na. Inasid kak, John. Ay, Manong. Sige ti kaanakan ni Manang Salve. Uwan, Manong. Kumusta yung na? Kumusta na? O, ano, Manong? Liplapas ko yung pakamo ka na kita anak-nak. Anda iso na yung timurge. Halya? Anong naimi kas laglulukan tiriknak? Agkapsutak mo nung naimi kat nangkita ak di mambalin ko ang pagtugawan. Diyos ko, kapay nga kastoy. Abi ka di Manong, amo mo niyan ting? Amo mo ka? Tala nga makita kayo. Kasi pa nakamam mo kinanti. Nagbaling nga, sukik, iso na. Iso ti, siyak no ka ti, arar kailan na nga, tricycle nga, mapanag-grocery. Sika, kahit masawan, sika ti akin tricycle di nadanon ko di kalman. Siya, kumusta tiyan mo? Saan nga nasakit? Sika mo pala tricycle driver. Nagsakit tiyan mo, jay balay ni auntie tinagro kita. Ano natin patay na? Diyan mo na atakin sa nagbangot. Adaman pala angas na nga intry mi dito eh. Ta nakasalitak mo pala eh. Nakasalita pala natin. Uwan. Yung so na lang tamarigatan nga sa kung wala na. O rin na naawatam nga imbagana. Randy kung kuna. Siya ti Randy. Ano yung bilin na? Oh, mate, kasla tay tinawatak pa kit Bagyo. Bagyo, Randy. Saan nga mabalin nga di kang makapan ko na. Apa yung nagtulagan nyo, Manong? Sige. Condolence. Inakon. Dandanugag ti angin Manong Nemi. Sayang. Kadamkadlaan niya ti biyag. Nakaimas pala di kalman nga dagayim sakit na ti puso. Yung bagmanta saan nga natagi kabayatin di kalman nga kastaunay ti panakaitayok ng Diyos ko. Nung so nga ti panangatakinan, anang ti siguro ka po excited ti panag-honeymoon mi. So kas diyamat. Rest in peace, Salve. Al-al daw Manong Nemi nga simbre kag iti karinderya nga papapanak imbes kumagorderak iti pangal daw Manong. Nagorderak TV. Ni Melanie Manong Nemi tinag-serve kanyo. Nagsapa ka ng uminom, magarandi. Kasla kala. Kasla. Naikaburti sa kalubungan kang kat. Kasla ka lang. Nakarkaro pa Melanie. Kwarta na naging bato pa. 11,000 lang pesos tinaramanak. Kanya mismo nga bagina. Sino? Awan. Yan lang nagtipulutan. Kung saan ka mabartek, kanya kumamisina. Yung mga hindi barkadak, Manong Nemi nga pinainom ko, di kalman. Oo, ituloy mo pa lang ito pa nagselebrar mo ah. Kaya talagang, andang sakit, gasgasat ka, dimtingan ka. Gasat. Idi kalman nga nagbalin itan nga daksang gasat. Sayang. Manong Nemi namindo amat nga napanak nag-andingay. Nakitak na kita anak na Manong Nemi.
Kan napanak met anak itabon, manong nemi, timultulong. Okay, timultulong nga, kamamunak met ni June nga kaanakan na. Kadagyamyaman. Thank you, Magrandi. Titulong mo. Nagbalingan na patag kanyak ni Salve. Ha? Manong Salve ka naman? Ay, ni Manang Salve. Talaga nga umbilin na? May panggap kanya? Awan. Abaya? Awan. Awan timagana nga tawidek. Tapi ko magtawid ka. Nobya kisuna eh. Ha? Kaano pa nga? Kadidi lang aldaw. Awan pa 24 ng oras. Siguro ang peso di atap ko. Pinagustom ni Auntie Ala. Nalapsat na siya. Subit na kaya nga na-atake. Gaputin na law sa ragsak na. Kampada. No kuman na-atake kabayatan nga madamatruman sa iso. Wala nga baka excited. Bagyo kong na. Mapangkam kumarod agkani mo di bagyo. Uy, sumut lagaya. Sayang nga rin no naasabong kuman ni Auntie. Nakasadal ka kuma sa pader. Awalat mabagi kada kita nabati na nga kinamaknan. Ano ko mga iyam among kumatabag yung no naasawang kuma iso sakbay nga na tayo. Namayat ko mang hindi mo mat naasawa. Aging ka kada ito ay manong nemi baruak pay ititawin ko na 29. Tadan ba upat nga tuwen sipod kadidi nga dimteng nga paset ti pagkasalitaan mi kani nga Salve ang asla idikal man laing man. Ado man tigdi babae nga agkurso na ada kanya pagpagustuak met nga maging kadagito ay kalpasan manunay ti imuna nga ayat ko nga nakiasawa ti sa bali kalpasan kini Salve nga naatake nga natay manunay mi awan pa ti sa bali pa nga dimteng nga babae ti biag ko. Nunton ka nga dumteng ti babae nga ni kari para kanya mabalingin tong bigat, iti iya masangwanan pengalda. Dito nga no, ti pagkasalita, manong nemi, nagunadan, swerte na, naging bato pa, kastala ti biyaga kunada, dito amon, anyot mapasapan. Sabay ko matadamat na ibating nga adan, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagidipad, agkadibngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong Encadus. Toy, agyaman nga pagkaya mo, Randy. Thank you king Randy, tingga pa nagsurat. Thank you at kada kita ay naggabuya